Hey guys, welcome to my channel and I have my client here. I'm doing her formal makeup and that's the before and we'll see the after.
Okay. No. Wow. Rihanna, is that true? Yay. Pang ano lang ba? Ano ka ba? Parang kang walang bilib sa sarili mo, ay napakagaling mo. Kaya nga, ganyan. Marami bang magpapaganyan sa'yo? Naman. Anong oras pictorial mo, ate? Anytime, yeah. Open your eyes. Ang ganda nung nung dark transitioning sa ano. Hindi pa ako nagtatry ng black na eyes, parang blackish na eyeshadow. Pang ano kasi, night. Dito. Hindi pa ako nagtatry na Yung pagpagod yung mata mo, i-highlight mo lang siya.